up? Welcome to another JPandMina vlog, and today is another day of vlogging. Ngayon, ang gagawin namin ni Josh is kukunin yung baril niya, which is fake, pellet gun yun. Ang gagawin namin is magte-test kami ng mga effects para sa new short film namin. Alright, before nag-start kami mag-YouTube, may YouTube channel kami na Shifterkode production. Ilalagay ko na lang sa description down below. Check nyo na lang yung channel na yun. Punong-puno yun ng short film namin from 2000. Matagal na yun. Before nag-start yung mga tao na nag-vlog, gumagawa kami ng short films, home videos, kanon. Kaya doon ako natuto mag-edit ng videos. And guess what, guys? Bumalik yung nawawalang kapatid namin, which is pangalan is wala. Ako yan? No, that's not you. The other one. Yeah, it's Zane! What's up, Zane? Yeah. Alright. Okay, anyways, matagal na wala si Zian dito sa group namin. Last na video niya sa amin is yung Laser Warfare 3. Ilalagay ko rin sa description below. Check nyo na lang yun kung gusto nyo manood ng short film namin bago nyo panoorin tong video na to. Or anyways, unahin nyo tong panoorin bago yung short film namin. Kasi mas importante to. Alright guys, let's go mag-test ng effects. Let's go! So hey guys, what's up? Gutom na kami ni Josh. Hindi pa tapos namili sila babe ng Naka 1 hour na sila doon. Nagpipili ng damit tapos yung mga nakuha. Okay, let's go! Yay! Okay, it's our turn. Tapos na yung oras yung mamili. Kami rin naman ang mamimili ngayon. It's our turn. It's our night. Bakit? Oh my God! Okay, so alright, so dito tayo ngayon sa likuran ng bahay nila Carmina. Dito na lang kami mag-test ng effect. So, shh! Quiet! So, kasama ko ngayon si Josh, yung pinsan ni Carmina. Ang gagawin namin ngayon guys is magkukunwari lang si Josh na kunwari bumabaril siya. Although pellet gun lang yung gamit niya. Kasi last time, gumawa ko ng video na to. Hey guys, Happy New Year, God bless, and have a wonderful year. And then, nung nakita po ng auntie ko, nagalit siya sa akin. Sabi niya, di ba bawal yan? Sabi, in-explain ko naman sa auntie ko na anti-effects lang yan, sabi ko. But, may mali rin ako doon, hindi ko na-inform yung mga tao na fake pala yun. So, pag gumagawa kayo ng short films, or especially pag barilan, huwag niyo kakalimutan na ilagay sa credits na this is just an effects, ganun. Sabihin niyo lang na hindi totoo yung baril niyo at explain niyo rin kung paano niyo ginawa yung effects na yan. Kasi, ako naman, gumawa ako dati ng effects na ganun na may mga balang lumalabas na nag-eject. So, ito nga, gagawa kami ng video ni Josh na kunwari na bumabaril siya para at least ma-practice namin yung effects para sa upcoming short film namin. Sorry guys kung magulo yung paghawak ko ngayon kasi sobrang bigat nitong lens na to. Anyways, para mag-umpisa na tayo, let's begin practicing. Eh, look at that. It's Carmina. Hey! Right, so Josh, ready ka na? Ha? Ready ka na? Yes. Magkukunwari si Josh na babaril siya. Check out my new reloading skills, girl. Ow! Amy. Look at my new reloading skill, girl. Stop! Just stop doing what you're doing. Look. Yeah! Tuloy-tuloy. Walang yan. Ha? Tapos, pagka ganun mo. Okay. Kanan. Okay, tuloy naman na lang. Tapos, dapat ka lang. Just try mo nga. Dapat, magdapat ka pa. Nakakasapalay. Huwag mo na ano mo na, ikasama na lang para parang What is this? Ano to?
Sila Ate Diana at si Ate Zia nandun. Nagpapalipre sa amin ng inumin. Nakailan na silang shorts sila. Sure. Hintayin natin yung kanta. Sayaw tayo. So guys, nandito pala kami ngayon sa auditorium. May reunion ata ng mga senior citizens. Which is, of course, kasali kami doon. Thank you. Sana yung mga mukhang shorts na yun. Oo, asan sila? Wala na kami. Wala na kami. Wait lang, nahuli na kami. Di ba tayo nagpaalam sa kanila nung naalis tayo sa ano? Mas maraming tao last year, hindi katulad ngayon, parang kumonte. Yeah! Lumayo lang kami sa kanila konti, tapos bigla silang nawala. Wala sila. Nahanap tayo doon. So guys, wala sila kanila Carlito. It means nasa pa sila, sa pamilya pa sila ng mga damit. Siguro nalampasan lang namin sila kaya babalik naman kami ngayon. Oh no. Pumunta pa kami kanila Carlo, nandito pala sila. Oh my God, Oh, no. tayo na. Ha? Okay. Tara, manilip tayo sa CR. Joke lang. Joke lang. Bad yun. Don't ever do that. There she is! Vlog pala kami ng vlog kanina. Hindi pala naka-out of focus yung focus nito. Naka-manual. Siguro blurred yung mukha namin. And here's Babe! Where have you been? Oh, hinahanap ka namin kasi hindi ka na mahanap kanina. Tapos pumunta kami sa auditorium pero nawala kayo bigla. Tara na. Tapos pumunta pa kami kanila car, tapos bumalik kami kasi wala kayo doon. Tapos nandun pala kayo, tapos nag-share pala kayo. Alright, let's go! Beautiful clouds. Beautiful clouds. Beautiful clouds. Beautiful clouds. So thank you guys for watching. We hope you liked the video, and if you do, please click that like button. Don't forget to click the subscribe button and that notification bell. If you have any suggestions, just comment down below. Until next time, take care. See you guys next time. Bye!